Hi, good day everyone. Happy homestay sa lahat po ng Pilipino. Andito ako ngayon sa aming village. Kasama ko yung friend ko. Ayan, so may handog kaming ikanta para sa inyong lahat. Magandang hapon po mga kapamilya at mga kapuso, naway stay at home lang po tayo para keep safe, para iwas po makahawa ng sakit. At may hanad na po akong awitin para sa inyo. Pawiin mo ang lungkot sa puso ko, kahit madilim ang kalawakan. May nagtatagong sinag sa ulap, tila hihinarin ang lahat, tila lilipas din ang bagyo. Liliwanag din ang kalangitan, at ang araw ay sisikap na.